Hello world and to everyone. Welcome to Filipino TV, mga kababayan ko. Andito po tayo ngayon sa St. Peter and Paul Parish Church, Calasiao, Pangasinan. Bibisita po tayo ngayon sa St. Peter and Paul, Calasiao, Pangasinan, mga kababayan ko. Awat loobin ng Diyos na nasa mabuti po tayong kalagayan. Maraming salamat po sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel, Filipino TV. Bilang Katolikong Pilipino, tayo po ay deboto ng ating pagiging Kristiyano. At naniniwala po tayo kay Jesus na siya nating tagapagligtas. Isa ito sa pinaka matandang simbahan sa Pangasinan, ang St. Peter and Paul Parish Church. Our Lady of Fatima. Loobin ng Diyos na makapunta po tayo sa ibang simbahan Katoliko. Dahil hanggang Northern Luzon lamang po yung ating naaabot dahil lamang po sa aming trabaho. At kung meron po kaming trabaho sa isang lugar, isinasabay po natin sa ating pagbabahagi o pagbablog. Sa labas din ng simbahan. Paglalabas ka, meron po dito. Dalawa po yung sa labasan po dito. Yan. Dalawa po yung exit. At lagi pong ibinubukas po to sa publiko ng taga Pangasinan. Bagamat hindi po nila inilaw lahat dahil po sa nagtitipid din po sa electricity dahil sa taas ng ilaw po sa ngayon. Tayo po ay magdasal palagi sa mahal na Panginoong Hesus. Tayo po ay gabayan sa nangyayari po sa atin sa ibang bansa. Na peace and unity around the world. Dahil po sa mga kabataan po natin at siyempre yung future ng ating mga kabataan sa ibang bansa, sa Ukraine, pagdasal po natin ang kaguluhan ng Ukraine, Iran, and USA. Napakaganda ng sculpture images. Kompleto
kumpleto na po ito. Meron po the Our Lady of Manawag. Napakaganda ng structures. Sa old na simbahan. Nalikod na po yan. Ito po yung sa Station of the Cross. Pupunta po tayo sa likod. Dito po yung sa likod ng St. Peter and Paul Parish Church. Naman pong pasyalan po dito at meron din pong CR. Yan, may CR din po sila. Yan pang kanilang CR. Ito po yung kabuuan. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel Filipino TV at kaawaan po tayo ng Diyos
sa araw-araw na ating gawain. At tayo po ay 3 years na po sa YouTube industry. Nagbabahagi po tayo ng mga valuable content. Shout out to everyone at tayo po ay magtuloy-tuloy lamang po sa ating buhay. Thank you very much. Welcome to Filipino TV at St. Peter and Paul Parish Church ng Calasiao, Pangasinan. Bumisita po kayo